guys, ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano mag guys, nakalagay sa ilalim yung kulay blue na may nakalagay create broadcast. Yan ang pipindutin natin. Susunod create broadcast. Ayan, pinindot na natin. Ngayon, pag create broadcast, ilalagay bago pala create broadcast, 'di ba nakalagay na yung title, description, privacy, public, schedule. Lagyan muna pala ng title, kaya ngayon nakalagay title required on YouTube. Lagyan nyo muna ng title kung ano itatitle nyo sa inyong gagawing live streaming OLS. Ayan, dahil ito'y sample lang, lagyan ko na kunwari ng title. Testing lang live. Ayan, testing lang kasi sample lang naman. Tapos lagyan nyo rin ang description. Lagyan na natin ng description. Depende kung ano ilalagay yung description, nasa inyo na yan. Ayan, nilagay kong description dahil sample lang naman, vlogging live. Tapos ilagay nyo dito sa privacy, public, para mapanood nga kayo lahat ng mga pwedeng pumasok sa LS nyo, para pag napanood kayo, papasok sila sa LS nyo. Ayan, syempre ngayon pagtapos na yan, hindi naman schedule later, huwag nyo na pindutin yan kasi nga gusto nyo na i-live kagad. Ang susunod yung pipindutin ito ng create broadcast. Ayan, pinindot ko na. Ayan ang susunod guys na lalabas. Ayan, paglabas yan, ayan, nakikita nyo na yung mukha nyo sa screen. Ayan, di ba, bawat salita nyo nung tumataas-taas yung kulay green, ibig sabihin nagpa-function yung yung mic na. Titistingin nyo na kung gumagana yung mic. Tapos yung camera, nandiyan na lahat sa baba ng screen yung mga na details, camera, settings. Ayan, pag gumagana lahat, ang susunod yun ang gagawin. Ayan, nandyan, pipindutin niyo na yun, nandyan sa kanan sa pinakababa kung okay na lahat, para magsimula na yung live nyo. Ayan, tatanungin kayo kung ready to go live na kayo ulit. Pag napindot nyo yan, ulitin kayo. Ayan, di ba may nakalagay ready to go live. Pag ready to go live na kayo, wala nang problema lahat, nagawa nyo na lahat ng hihingi nya, pindutin nyo ulit yun, dahil tinatanong kayo kung ready to go live. Pag napindot nyo kasi yun, saka lang magsisimula ulit ang, ayan, naka live na kayo. Ayan, pag nakita nyo na yun sa screen nyo sa taas sa
kaliwa, yung kulay pula nakalagay live, tapos nagka-countdown na. Yan, ibig sabihin naka-live na kayo niyan. Tapos pag gusto niyo namang mag-add moderator o magbigay ng jacket sa inyong mga viewers, kasi makikita niyo yan sa comment, kung comment section kung may ilan na viewers, appear doon yung mga nagko-comment. Pag nakita niyo yung profile ng yung nag-comment, itatouch niyo lang yung madiin yun, tapos lalabas doon ng paste. Yung lalabas doon pala yung add moderator sa pinakababa, remove o kaya add moderator. Ang siyempre ilagay niyo add moderator, kasi pag na-add moderator niyo magkakaroon na siya ng jacket or magiging kulay asol na ang pangalan ng nagko-comment na yun. Pwede na siya magbaba ng bahay niya, at pwede rin kayo magbaba ng hagdan. Pag may gusto kayong packetin sa inyong live streaming sa dito nga sa StreamYard, ang gagawin nyo lang, punta kayo dyan sa invite, nakalagay dyan sa invite guest, nakalagay participant, tapos i-copy nyo yung link ng ng StreamYard nyo, tapos pag na-copy link nyo, i-touch nyo lang, nakalagay na copied, ibig sabihin na-copy na yon. Punta ulit kayo sa comment section, touch nyo ng madiin, tapos lalabas ang paste, pindutin nyo yung paste, na-copy paste nyo na yung link ng StreamYard nyo. Yun, babakat na yun doon. Ibig sabihin nakapag mag nakita yun ng mga nanonood na gusto umakyat, susundan lang yun, itatouch lang din yun, makakaakyat na sila sa inyong sa inyong live streaming. Ganun lang kadali, guys. Ayun na, di ba nakita nyo yung may araw? Yan ang link ng bahay nyo binaba nyo. Ibig sabihin, pag nakita nyo na yung ganyan sa comment section, pindutin nyo na yung chat, kalagay chat pa. Ayan, babakat na yan, nasa chat na, nasa chat comment na yan. Ayan, di ba? Ayan, nakikita na nasa chat comment na. So pag nakita yan ng mga gustong umakyat, ipipindot lang yan, makakakyat na sila. I-accept nyo nga lang pag nakita mo, makikita mo yan dyan na may sa baba, sa may invite guest, makikita nyo na appear yan dyan pag may akyat. Ngayon siyempre allowed mo, kailangan i-approve mo pa yan, saka yan makikita na siya sa screen, o dalawa na kayong host makikita sa screen. Ganun lang kadali, guys. Tapos makikita din yung kung ilan na yung nanonood sa'yo dyan sa tabi ng nakasulat na live na kulay pula. Dyan nakikita ang number kung ilan na lahat ng tao nanonood sa'yo, diba? So ganito lang talaga kadali, guys, mag live streaming, kahit na wala ka pang 1,000 bananas, basta gumamit ka ng live ng StreamYard. At gaya niyan, may dalawang nanonood, kunwari kanyan, gusto nyo mag-reply, chat sa kanila, magpasalamat, pindutin nyo lang yung nakalagay chat sa kanan, tapos mag-type na kayo, ganyan, mag-type na kayo kung ano sasabihin nyo. Kunwari, maraming salamat po. Pag natapos na kayo mag-type ng sasabihin nyo, pindutin nyo ulit yung chat, appear na yung babakat na yan doon sa comment section, mababasa din yan ng mga nanonood sa inyo pag na-chat nyo na. Ayan, kaya nyan, diba, nakalagay na maraming salamat po. Ayan, mababasa na yan ng mga nanonood. Kaya mismo ikaw host, pwede ka rin mag-reply sa mga, bukod sa kinakausap mo sila, pwede ka mong salita, pwede ka rin mag-type kung natamad ka mong salita, kung anong sasabihin mo sa kanila. Ayan, guys, at kung tatapusin nyo na, kung gusto nyo nang matapos, huwag nyo kakalimutan touch yung nakalagay sa kanan sa pinakababa, end, kulay orange yun end. Pag ipipindot nyo yung end para matapos na, kasi pag pinindot nyo yun, tatanungin ka ulit nung na-apre ulit kung talagang end mo na yung live streaming mo. Siyempre pipindutin mo ulit, so bali 2 beses mo lang pipindutin ng end live streaming, kulay orange. Pag napindot mo yon, kasi kailangan i-end mo talaga para babakat na yun sa YouTube. Tapos na, pag napindot mo ulit yun, tapos na yung na-end mo na yung pag-LS mo sa StreamYard. Ayan, lalabas na yung ganyan, and broadcast. Pag tinatanong ko end the broadcast, pindutin mo end broadcast, ibig sabihin tapos na yung live streaming mo. Babakat na yan matik sa YouTube. Okay, hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Bye bye. God bless po.